Good evening po. Gagawa po ako ng gamot sa ubo at saka sa sipon. Sabi po, napanood ko po ito sa YouTube. Susubukan ko po kung ito ay effective. Parang effective naman po. Sabi, ito ay isang piraso lamang na sibuyas. Try ko lang kasi. Inumin ko ito bukas. Yan. Hilain daw ng sibuyas. Lagyan natin dito sa ating nilagyan. Ayan po, hiniwa ko na. Pagkatapos hiwain, lalagyan ng asukal. Mga 1 tablespoon lang na asukal. Yung asukal ang mag-excrete ng juice ng onion. Yung iba, yung onion nilalagay sa ilalim ng paa, hiniwa, tapos nga sa medyas, tapos matutulog. Yung iba naman, minunguya na to ng diretso para daw gamot sa sipon. Kaya, yan. Okay po, ready na ang ating sibuyas at lalagyan natin ng asukal. Ito po ang ating asukal, lagyan natin ng 1 tablespoon sugar. Yan, 1 tablespoon lang. Tapos, haluin natin ng, yan, haluin. At bukas, titingnan natin. Pabayaan lang daw po to. Mas maganda, yun sa may mainit na lugar. Ewan ko kung ngayong malamig, lalabas lahat ng sabaw nito. Sana po, para may mainom na ako bukas. Okay, let's wait for what will happen tomorrow. Tingnan natin. Okay, God bless you. At titingnan natin ang natural remedy for coughs and cold. Onion. Okay. Good morning. Tingnan na po natin ang nangyari sa ating onion na gamot sa sipon at saka sa trangkaso. Ito po yung binabad ko, yung dinice ko kagabi. Nilagyan ko ng 1 tablespoon na sugar. Tapos pansinin nyo po, nagkaroon po siya ng parang fluid na, ayan, na-extract na po. Ngayon, ang gagawin natin, sasalain natin to. Tapos yung liquid yan, iyan yung iinumin. Yan. Best remedy po daw yan sa sipon. And I will try. Hindi naman grabe ang sipon ko. Wala naman masyado. But, I have to learn about it para kung kailangan, alam mo ang dapat gawin. Tsaka, ano to agad, yung parang precautionary. Yan. Ayun, nakita nyo? Yung fluid na lumabas sa aking onion. Opo. Hindi mo na kailangan bumili ng Neosep or any medicine for colds and decongestant. Ito po, gamot po to. Very safe sa mga buntis or any, ayan. Talagang, anuhin natin. Yan. Then, you will drink 1 tablespoon of that.